Pinagpalang araw po na naman sa ating mga taga-subaybay mula Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng dako ng ating daigdig na naabot po ng programang ito. Ito ang bagong araw na ginawa ng Diyos, ang programang araw-araw na pagpapala. Ito ay hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach tayo po ay manalangin Panginoon maraming pong salamat sa iyong paggabay at sa lahat ng po ng aming mga tagapakinig daw ay gabayan niyo kami at pagpalain sa mga salitang aming mapapakinggan at ito'y patuloy na Uh, maitanim sa aming mga puso at ang iyong salita ay hindi babalik sa iyo nang wala pong uh, uh, wala pong mangyayari kundi ito Panginoon ay uh, merong mangyayari sa aming mamumuhay sa magitan ng aming uh, pakikinig at pagtatanim ng salita sa aming mga puso Lalangin hindi po namin ang iyong Espiritu Santo ay pangunahan kami at patuloy kami nga uh, lumago at magmature Panginoon sa aming pong pananampalataya. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen amen. Muli ay maraming maraming pong salamat. So tayo po ay patuloy na lumago at uh, patuloy po tayong lumakad na may pananampalataya. Okay, so bago po uh, tayo uh, mag- uh, magbigay ng mga iba-ibang punto ng salita ng panginoon ay uh, tayo po ay uh, dumako sa isang uh, sa isang uh, pagbasa ng teksto. eh toy mula sa unang Korintoh 15, 57 hanggang 58. Sabi po dito ito po yung sulat ni Pablo. No? Sabi niya, magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tayo'y binibigyan niya ng tagumpay sa umagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag, maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. So ito po ay uh, mula sa Korinto talata 57 hanggang 58. Okay, muli. So, pinagpalang araw po sa ating mga tagapangnig. So, bago po ang lahat ay binabati din po natin ang lahat ng manggagawa sa ating buong bayan. No? Dahil po tayo po ay nagsa-celebrate ng Labor Day. So, lalong-lalo na po sa ating mga kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon. Uh, pinagpalang araw po sa lahat po ng ating mga manggagawa. Alam nyo po, ito pong ating pong topic uh, ngayong uh, ngayong araw na ito ay patungkol sa ating pong pagsisikap na ang pagsisikap natin ay uh, wala pong nasasayang. Pag ito ay binibigay natin at ito ay ino natin para sa Panginoon. So, sabi nga our labor in the Lord is not in vain. So, ano ba yung labor? No? Pag pinag-uusapan natin yung labor, parang ang hirap naman yata niya, labor. No? Ako noon, eh, nasa construction po ako. Pag sinabi mong labor, eh, ito yung mga taong uh, nag-uumpisa na sila po yung unang uh, mga, mga taong nandun sa site na naguhukay. So, talagang labor intensive po yun. No? Physical labor intensive po yun. So sa definition po ito po ay isang physical or mental effort uh, especially when uh, when when it required no sa atin po ito yung toil natin work no na ginagawa serbisyo ito na ginagawa ng mga ng mga nagtatrabaho para sa pagkita nila ng salapi kaya anuman mang bagay no may reward or may result doon sa kanila pong pagtatrabaho. Ganun din po sa atin no. Those who do labor for wages no. Ah, uh, ganun din po sa ating pong uh, Panginoon. Tayo po ay mga kamanggagawa ng Panginoon, okay? Ang sabi po sa verse 28 no, sabi diyan, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. So, dito po ay ini-encourage po tayo. No? Ang konteks po nito ay sabi po dyan ni Pablo, dahil tayo ay uh, pinagtagumpay na ng Panginoon mula sa, sa, sa kapangyarihan, ng kasalanan at kamatayan, sabi niya, tayo ngayon ay nagpagtatagumpay dahil sa kanyang muling pagkabuhay ngayon, eh, meron tayong pag-asa. Kaya sabi niya, kaya nga, mga kapatid, maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon. Huwag kayong matitinag, maging matatag kayo. No? Dahil alam natin na meron tayong pag-asa. Kaya nga sabi po natin, noong mga nakaraan na, nakaraan na mga na pag-aaral natin, kung hindi nabuhay na muli ang ating Panginoon, hindi siya nagkaroon ng resurrection, eh yung hope po natin nawawala ng saysay. At even yung paglilingkod natin kung hindi kung hindi tayo kung hindi ang Panginoon nabuhay na buhay muli eh yung ating paglilingkod o ano man yung ating uh, mensahe ng uh, ng Panginoong Kristo, kung hindi totoo yung sinabi niya na na hindi siya mabubuhay na muli, eh wala pong saysay yung ating pong ginagawa at gagawin pa. Pero purihin ang Panginoon. Kaya sabi ni Pablo, kaya nga, magpakatatag kayo at magpakasipag kayo. No? na kayo ay paglingkod sa Panginoon dahil ang pag-asa natin na yung ating ginagawa para sa Kanya ay hindi po masasayang at hindi po in vain. Kaya maganda po na, na, na tayo po ay maglingkod sa Panginoon ng buong puso no? at wala pong masis, masasayang na pagsisikap sa ginagawa po natin para sa Kanya. Madalas, tayo ay nawawala ng pakialam, okay? Nawawala ng sigla, no? tinatamad tayo, nawawala ng malasakit sa paglilingkod o pagsisikap sa Panginoon dahil wala tayong makitang obvious na mga resulta sa ating mga ginagawa. Nararanasan niyo po ba yan? Parang uh, tagal-tagal ko naglilingkod sa Panginoon, parang yung aking panalangin na hindi niya tinutugon o walang nangyayari. Okay? Pero knowing that Christ has won the ultimate victory, uh, kailangan ito, ito yung sa atin kung paano tayo mamuhay sa, sa panahong ito. Okay? So, ibig sabihin, nung, uh, nung, tayo nakakilala sa Diyos at tayo ay uh, kasama niyang uh, nabuhay na muli sa kanyang muling pagkabuhay, no? dapat nagkaroon ng uh, epekto sa buhay natin, nagkaroon ng transformation uh, sa paraan na tayo ma sa panahon ito. No? Hindi na dun sa sa dating pamumuhay natin. Kaya sabi ni Pablo, sabi, magpasalamat tayo sa Diyos. Yan. Ilan sa atin dito ang barunong magpasalamat kahit na parang uh, medyo parang hindi ko yata nakikita yung kaganapan uh, ng sinabi ng Panginoon, pangako ng Diyos. Pero alam nyo, kahit na anong gawin po natin, tapat ng Diyos. Maaaring hindi natin nakikita ngayon pero meron siyang ginagawa sa buhay natin. Kaya sabi niya, magpasalamat tayo sa Diyos sapagat tayo'y binibigyan niya ng tagumpay sa magitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Amen? Thanks be to God who give us the victory. No, Sabi doon, yung victory, ibig sabihin, as a conqueror no? through our Lord Jesus Christ. Uh, sabi nga ng, uh, ng uh, salita ng Panginoon, Yet in all these things, we are the more than conquerors, and gain overwhelming victory through Him who loved us so much that He died for us. Romans 8:30. 37, no? So ito pong uh, talatang ito ay naglalaman ng isang uh, uh, comforting promises sa sa tala sa mga salita ng Panginoon. Tayo pong mananampalataya ay laging meron po tayong hinarap na mga na hardship uh, in many forms, no? Hindi na ipa tayo ng uh, forma ng mga kabigatan natin, meron tayong mga persecution o misan mga sakit karamdaman and misan imprisonment no so imprisonment hindi lamang po ito yung literal na nasa cell na tayo misan we are in prison sa ating pong sariling uh, uh, sariling buhay o misan nandun lang tayo sa isang uh, confined na, uh, na area ng buhay natin na ayaw natin na tayo nakakulong at hindi tayo makalaya o hindi tayo maka-overcome no? and even death no? sabi nga eh, ito yung madalas no? Uh, sa atin ng, uh, ng takot dahil uh, akala natin inabandon tayo ng ating Panginoon. But Paul, no, sabi nga, eh, sinabi niya na imposible na tayo ay uh, malayo sa pag-ibig natin kay Kristo Yesus. Kahit ang kamatayan, sabi niya, no, ay eh, hindi pwedeng mag, uh, magpahiwalay sa atin sa pag-ibig ng Panginoon. Christ's death for us is a proof of His unconquerable love. Amen? So, ibig sabihin, no tayo ay nagtatagumpay. Lagi tayo magtatagumpay kay Kristo Yesus. Dahil yung kanyang kamatayan ay tunay na nakatibayan na ang pag-ibig niya sa atin ay dakila. Nothing can separate us from Christ's presence. Amen? God tells us how great His love is so that we will feel experience totally secure in Him. So, tayo po ay uh, meron pong uh, ganap na na assurance o kasiguruhan na tayo po kapag tayo ay nasa Panginoon eh tayo po ay nagpa, nasa ilalim ng kanyang kalooban kung tayo nananampalataya at ito po yung ating overwhelming assurances okay we will not be afraid so huwag kayong matakot sa paglilingkod sa Panginoon lalo na sa Panginoon sapagkat siya ang nagre-reward po sa atin dito rin po sa ating uh, sa ating pong ginagalawan ay meron po din tayong tinatawag na earthly master at yung mga mga tinatawag nating uh, nasa ilalim ng ating mga master ito po yung mga nagtatrabaho o kaya nga po Labor Day ngayon no eh tayo po ay uh, uh, nagse-celebrate noon no every year no we celebrate labor day no at dito sa ating pong pinag-aaralan ay eh, makikita din po natin yung earthly master and slave relationship no ito po ay makikita natin sa Ephesians chapter 6 verse 5 to 9 ang sabi po ng verse 5 sabi diyan mga alipin, sundin ninyo ang mga amo dito sa lupa ng may buong paggalang, takot at katapatan na parang si Kristo ang siya ninyong pinaglilingkuran. Gawin ninyo yan. May nakakita man o wala, hindi upang mapuri ng mga tao kundi dahil kayo'y mga lingkod ni Kristo at buong pusong sumunod sa kalooban ng Diyos. Maglingkod kayo ng masaya yan. Sabi niya, maglingkod kayo ng masaya. Masaya ho ba kayo sa trabaho ninyo? Sabi dito, maglingkod kayo ng masaya ang kalooban na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Sapagat alam ninyong gagantimpalaan ang Panginoon ng Panginoon ang bawat mabuting gawa ninyo man, maging siya man ay alipin o malaya. Mga amo, maging mabait kayo sa inyong mga alipin at huwag silang pagbabantaan. Huwag din yung kalilimutan na kayo'y parehong alipin ng iisang Panginoon na nasa langit at siya'y walang itinatangi. Yan. So lahat po tayo no, ay uh, nasa pailalim ng ating uh, dakilang master, ang ating Panginoong sa Kristo. Whether ikaw ang employer o employee, sabi nga nun, eh dapat daw gumawa tayo ng taus puso sa Panginoon as if sa Panginoon tayo nagtatrabaho, hindi para sa mga tao. Sapagat minsan po, pag po tayo ang kaisipan natin sa tao tayo, sa kumpanya tayo, nagtatrabaho, eh madali po tayong mapagod, madali po tayong maburyo, di ba? Pero ang instruction ni Pablo sa atin, no? in-encourage tayo dun sa yung ating pong responsibilidad na tayo po ay gumawa ng tapat at buong puso with integrity sa ating pong pagtatrabaho. So, kapag ho tayo ay merong uh, tamang pananaw sa trabaho na, na ating pong ginagawa ngayon, ay eh, sabi nga nun, as if sa Panginoon tayo nagtatrabaho. Okay? So, Christian employees should do their job as if Jesus Christ were their master or supervisor. Amen? At ganoon din po sa mga employer, mga Christian employers, no? should treat their employees fairly and with respect. Yan. Hindi po natin inaabuso yung ating mga empleyado, lalo na po tayo po yung mananampalataya. Can you be trusted to do your best even the boss is not around? Yan sa ating mga empleyado, no? So, do you work hard? Na meron tayong kasiyahan, enthusiasm, o tinatamad tayo na ko lunis na naman. Uh, ano ba 'yan? 'Di ba? Makikita ko na naman yung boss ko, pero may, may, excitement ba tayo kapag tayo nagtatrabaho? Dahil alam natin na ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng reward. Hindi man tayo mapansin ng mga boss natin, sabi nga ng Panginoon, siya po ang magbibigay po sa atin ng reward. Amen? At wag lang tayong maging boss pleaser. No? Pag nandiyan yung boss, ang sipag-sipag natin, pag nagpaalam na si boss, ay wala, kanya-kanya na tayo, kanya-kanya na ang ginagawa natin. Do you treat your employees sa mga Christian employers? No? Do you treat your employees as people not a machine baka naman uh, uh, masyado nating inaabuso yung mga lakas ng mga tao oras ng tao na imbis na meron siyang panahon para sa kanyang pamilya at sa pamahinga eh minsan sinasabi natin hindi kailangan tapusin natin 'yan no at uh, hindi natin nire-regard yung kanyang mga uh, mga sarili ding kapakanan remember that no matter whom you work for and no matter who works for you the one you ultimately should want to please is your father in heaven. Amen? So sabi po dyan sa sa, sa salita ng Panginoon, sapagkat alam ninyong gagantimpalaan ng Panginoon ang bawat mabuting gawa nino man. No? Sabi po dyan sa Ephesians chapter 6 verse 8, no? sapagkat alam ninyong gagantimpalaan, ibig sabihin, ang Panginoon ang nakakita po sa atin, ang Panginoon ang siya magre-reward sa atin sa lahat ng mabuting gawa nino man, maging siya man ay alipin o malaya. Tayo po ay maglingkod with singleness of heart, no? Devoting our full attention and energy to the job at hand. So sa ating pong mga ginagawa, sabi nga na kailangan meron tayong singleness of heart. We need to devote, focus our attention and our energy dun sa pinagagawa sa atin ng ating mga boss. Ito'y uh, ginagawa natin para sa Panginoon. And doing the will of God from the heart. So kung meron tayong tamang pananaw sa pagtatrabaho eh sabi ko nga ka kanina no eh hindi ho tayo mabobor kasi alam natin nang na Dios at ang kalooban niya uh, na ating pong ginagawa ito ay ginagawa natin na mayroong uh, puso. Since we are serving Christ and doing the will of God no eh uh, ito po ay nag-iindicate sa atin ng importance o yung importansya ng tamang puso o yung right heart attitude natin. Amen. So in conclusion, we are to serve Christ not men, we shall receive our rewards from Christ, not from men. So hanggang dito na lamang po muna tayo sa ating pagtatalakay sa salita ng Diyos. Magkita-kita po muli tayo sa mga susunod pang mga episode. Ito po si Pastor Dave Domingo na nagpapasalamat, nagsasabing tunay nga ang araw-araw na pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos ay nagbubunga ng araw-araw ng pagpapala sa ating buhay. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos at Ama, ng ating Panginoong Yeso Kristo. Tayo po'y manalangin. Panginoon, pagpalain niyo po ang lahat ng aming mga kamanggagawa kay Kristo Yesus. At ganun din po ang lahat din po ng aming pong mga, mga makabagong bayani na manggagawa na nandito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. At ganun din po yung aming mga OFW na manggagawa na naway sila'y pagpalain mo, Panginoon, ng mabuting kalusugan, at sa kanila pong paggawa Panginoon ay alalahanin nila na ikaw ang Diyos na aming tunay na nagre-reward po sa aming pong mga mga labor Panginoon. Salamat po Panginoon sa pag-iingat mo sa araw pong ito at ganoon din po sa lahat po sa amin. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasalamat. Tanggapin niyo ang pagpapala ng Diyos at kagalingan ng Diyos sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Mabuhay po tayong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Amen. Side.